Hi, good evening. Amazing morning sa lahat. And uh, I'm here to share my ano, my understanding bakit nga ba maganda ang gawin si I am Worldwide. By the way, my name is Macy De Guzman and isa po ako sa top mentor ng I am Worldwide wherein they call me Mentor Ganda which is God's anointed and nurtured daughter of Almighty. I am a founder of Team Positive and ayan. So to give you back to give you um my background no is dati po akong estudyante lang din na nag, nakapagtapos ng uh, Bachelor of Science in High School Education. Ayan, so education yung aking tinapos, pagiging teacher yung profession na aking tinapos. Pero hindi po yan yung naging profession ko after. So naghanap ako ng ibang pagkakakitaan, ng ibang trabaho, And napunta ako sa isang sa isang restaurant, napunta din po ako sa retail ng mga damit and and uh, pinakalas ko is dito sa bangko. So napakalayo ng aking ano no ng aking trabaho sa aking natapos. So dito ako nag-start na ano no from single hanggang naging um married hanggang nagkaroon ng mommy, naging mom, mom of two No? So, 10 years ako tumagal dito. So, sabi ko nga sa aking, ano, sa aking trabaho, is okay naman siya. Surviving lang talaga. ba diba? Kasi, sakto lang yung sahod. Sakto lang, tama lang pang survive sa araw-araw na pangangailangan. And, Tumataas ang sahod, yearly naman, pero lumalaki din naman yung gastusin. Kaya ako, na-invite -na ako sa I Am Worldwide. And nung pinakita nila sa akin kung gaano kaganda si IM Am Worldwide at na-imatch -na ko siya kung paano nga ba ako nagtatrabaho, is ganito ko siya the way I understand. And I want you to understand din kung ano nga ba yung pinag... Ano, ano nga ba yung... Pinagkaparehas at pinagkaiba nang pagiging employee sa labas at pagiging business partner with I am Worldwide. Okay, let me start with this. 'Di ba tayo pagka-graduate natin, usually, no, is naghahanap tayo ng kompa ng company na mapapasukan natin. So itong company na to is normal na may products and services sila na na move At the reason bakit sila nagpo-post ng hiring need help or wanted need help no is because hindi nila kayang gawin yan alone mag-isa so para para ma-move yung products and services nila mag-hire sila ng tao yung mismong owner ng company so tayo syempre as an uh, naghahanap ng trabaho 'di ba ang gagawin natin magsa tayo ng resume or yung tinatawag na biodata ngayon curriculum vitae na syempre gagastos tayo dyan sa pag prepare ng ating ano CV 'di diba? Then isasubmit natin 'yan sa company and kapag natawagan tayo, magkakaroon tayo ng schedule for interview. Diba? Pag pumasa tayo sa interview, may exams din yan. And kapag pumasa na tayo, ito na yung mga job requirements. no? Pag, ano, para matuloy-tuloy na tayong ma-hire ng company, we need to prepare our diploma, TOR, which is dito, namuhunan po tayo. Yes, namuhunan tayo dyan. Diba? Kasi ilang taon tayo nag-aral. Actually hindi tayo, yung magulang natin ang namuhunan sa atin, no? Ilang years tayo nag-aral, mamaya bababanggit ko sa inyo 'yan, no? So, mahal ang ginastos sa atin ng mga magulang natin diyan. Million ang ginastos diyan, 'di ba? And aside sa diploma, meron din tayong pahingan din tayo ng barangay clearance. Usually 50 pesos lang naman 'to, pero kukuha din tayo ng police clearance. No, aabot din ng 500 pesos. NBI clearance 500, birth certificate 350, kung papa lang natin 'yan sa sa ano sa labas, 'di ba? Then valid IDs, we need to prefer then sa valid IDs, 'di ba? Medical medical certificate, usually ito 'yung ginagawa pagka talagang pasok na pasok ka na. Papa medical certificate, papa ano ka, papa medical kanyan and Kung kailangan mo ng certification. So it will cost you another ano no amount of money tapos drug test isa pa yan no parang ah, masyado masyado nang malalim no pero usually ito yung kinukuha hinihingi sa atin pag naga uh, ano tayo no to complete our requirements and syempre kailangan din natin mag-provide ng SSS, BIR number, pag ibig numbers para naman sa benefits na ibibigay nila so it will cost us a lot of money then tapos we need to ano to Sometimes no and mostly din naman sa mga na, ano company is ang hinahanap nila is with work experience kasi kailangan skilled skilled people ka na bago ka pumasok dun sa ano sa company and that's the ano one thing na talagang unacceptable kasi kaka-graduate mo pa lang wala ka pang work experience 'di ba pero sometimes is dahil wala kang work experience hindi ka natatanggap pero meron naman mga company that they hired ano people na newly grad. No? And uh, syempre yan, isa pa to, pleasing personality. Ako thankful ako, meron ako niyan. <laughs> Ayan, ikaw ba? Anyway, no, so isa yan sa mga ilan lang yan sa mga requirements. No, sa so, kapag na-complete mo na -complete muna, muna yan, so ikaw na isang empleyado ng kumpanya. Ngayon, dahil na-hire ka na nila, magkakaroon ng contract or agreement between you and the company. Ang agreement niyan, okay, um tulungan mo ko maano ma, ma-move yung products and services, no? It's either magbenta ka, ikaw yung taga-benta o ikaw yung tagagawa ng mga kailangan dun sa ano sa company. It's still you are helping the owner na mag, mag ano mag-process yung mga kailangan dun sa kumpanya. Magpasok ng benta 'di ba? Mabigyan ng services yung mga clients, 'di ba? So, ikaw yung tumutulong sa company para magpasok ng income. Yes, 'di ba? And in return with that, 'di ba? Sa tulong na ginagawa natin sa company, ang bayad naman sa atin is through salary. Yan yung naging agreement. Diba? So, ang salary na yan, of course, fixed income yan it's either one month ibibigay sa iyo or kinsenas katapusan. Magkano na ba ang minimum wage natin ngayon? Let's let's say 15,000 ang monthly salary na nagkapagkasunduan nyo, the company and ikaw mismo, no, na na-hire. So dahil nga fixed income 'yan, may agreement pa din tayo with the company na kailangan mong mag-render ng fixed time sa kanila. Kailangan mong pumasok ng 9 hours. 9 hours, 8 a.m. to 5 p.m. ang pasok. So, equivalent noon, 9 hours. But, syempre, hindi naman exactly 8 a.m. tayo papasok. ba? Diba? We need to, to prepare ahead of time. Kasi hindi naman 7.59. Kung 8 a.m. ang pasok natin, 7.59 tayo babangon. ba? Diba? Usually, mag-aala tayo ng 2 hours, 1 hour preparation and 1 hour sa pag-aantay ng masasakyan and sa travel. Ako dati 3 hours. Yes, tapos syempre, hindi naman pag sinabing 5 p.m. ang labas, 5.01 nasa bahay ka na. Hindi din. You need to, pre to prepare again 1 hour to 3 hours din. Ako dati 3 hours ulit ako dyan. Diba? So, so total, yung mga oras na prepare mo para sa pagpasok before dun sa 9 hours na duty mo, is still, pinibigay natin yung sa company. Kasi, we are doing that kasi nagpiprepare tayo para pumasok sa company. Para tulungan yung kumpanya. Tama? So, in total, 14 hours ang naispend natin na oras para sa trabaho natin. But the question is, at first, sino ba talaga yung may kailangan ng tulong? Tayo ba o si company? 'di diba usually 'di diba normal talaga or si company talaga ang ano ang nangangailangan kaya nga siya nag nagano nagpo-post 'di ba ng hiring need help wanted 'di ba kasi sila yung may kailangan ng tulong natin pero bakit tayo is ina-accept natin yung sahod na ibinibigay nila why kasi there's a lot of graduate Nan, nangangailangan din ng trabaho. At kahit ano na lang ang ibigay sa atin na sahod, tinatanggap na lang natin para lang magkaroon tayo ng trabaho. Pero ito ang realidad ng ng ano, bago ka makakuha ng trabaho, nag-invest pa tayo muna sa trabaho natin. Kasi hindi naman upon hiring o oh, ito sahod mo mag-start ka na. Hindi, 'di ba? We need to work muna. Kailangan muna na natin mag-spend ng 15 days bago natin makuha yung sahod natin. Eh, wala pa naman tayong income. Wala pa tayong pinagkukuna ng pera. Saan tayo kukuha ngayon ng pang, ano, pang alawans natin? Pamasay, pagpasok, ba diba? Pambaon, pagkain, ba diba? So, saan? Mangungutang muna tayo. So, ibig sabihin, ginawan natin ng paraan yung mga requirements sa, job, sa during job application and during the period na tinatrabaho na natin yung trabaho nang wala pa tayong sahod. Ginawan lang din natin ang paraan kasi nga we are expecting na meron tayong salary na marireceive after natin magawa yung trabaho. Tama? So ang total na na-invest natin during that time no bago pa tayo kumuha ng sahod is 1,008,000. Grabe! Ganong kalaki. Diba? Ganong kalaki yung ininvest natin para magkaroon tayo ng trabaho na kung saan ang expect ang sahod natin is usually minimum wage. Now, ito yung, ito yung isa pang um, kailangan mong malaman. Diba? Sa trabaho, dahil nga tayo ang ano, no? tayo ang tumutulong sa company, tayo ang nagpapasok ng pera sa kanila. Na ang katumbas is a daily sahod na 600 pesos lang. Daily sahod na 'yan. 'Di ba? Sa dami ng na ano na i-provide na, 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 natin requirements and yung nai-invest natin, sa laki na nai-invest natin, ang ina-expect lang pala natin per day is 600 pesos. eto pa, 600 pesos per day. Ikaw, di ba, na nag-spend ng maraming taon sa pag-aaral. Two years sa kinder, daycare and kinder. Six years sa elementary. Ngayon, six years na ang high school. Then, another four to five years sa profession or yung college na tatapusin mo. ba? Diba? Madalas, kahit anong profession na natapos mo, is iba yung nagiging trabaho mo. Madami ngayon nasa call center pero wala namang profession or course na ganun sa mga university. Tama? Like me, I'm a teacher. I I am a teacher. Graduate ako ng education pero sa bangko ako nagtrabaho. Bakit? Kasi ngayon sa panahon ngayon kung saan nala ang may available na trabaho, yun yung tinatanggap natin. Pero hindi natin na-realize na we spend 18 years of our life para lang makapagtrabaho at makakuha ng diploma. Diploma na gagamitin natin para sa pag-apply na kung saan magiging empleyado tayo at sasahuran tayo ng minimum wage at i-divide pa yun sa 2. Tapos mag spend tayo ng maximum of 14 hours natin. ba? Diba? O, oh, yan yung realidad. Ngayon, may question ako. Ilang oras ba tayo, ilang oras ba ah, meron ng isang tao? 'Di ba? Meron tayong 24 hours. Ngayon, yung 24 hours per day natin, ibabawas natin yung ito ha, ah, binigay ko na lang 13 hours sa trabaho, nagbase ako sa akin. No? So 13 hours na work. Tapos syempre natutulog pa tayo, 8 hours. So yung 24 hours natin, ililes natin yung 13 hours na trabaho, ililes natin yung 8 hours na trabaho, ang natitira na lang na oras para sa sarili natin. Okay? is 3 hours. 3 hours na kung saan, it's either nanonood tayo ng TV, nagpapahinga, nakikipaglaro sa, sa family, or nakikipag-akwentuhan. Uh, yan na lang yung meron tayo 3 hours every day kasi ubos ang oras natin sa trabaho na kung saan, ang natitirang sahod natin, in fact, is hindi naman eksaktong 15,000 yung makukuha natin kasi may mga deduction din yan. 2,000, di ba? Yan yung 2,000 sa tax, depende yan sa range ng ano mo ng ng tax mo. SSS, PhilHealth, Pag-ibig, which is ito naman, is mapapakinabangan na talaga natin kasi ito yung benefits natin. Pero still, deducted yan sa ano natin. Hindi agad natin napapakinabangan. Then, at the same time, meron tayong expenses sa buong isang buwan na 6,200 a day na baon ko. Oh, baka nga ikaw, 300 pa or 500 pa ang baon mo. ba? Diba? So, kung meron tayong 15,000 na sahod, tapos ang total expenses natin, ganyang kadami, ang natitira na lang sa ating sahod is 5,800. Puti na lang may natira pa, no? pero ito ang ano, ang masakit. Yung 5,800 na yan, ang total in-invest natin bago tayo makakuha ng, ng trabaho is 1 ngayon, i-divide natin yung 5,800 to 1 million. Gaano katagal natin tatrabahuhin yung pagiging empleyado para mag magkaroon tayo ng return of investment or yung tinatawag na ROI? It is 15 years. 15 years pala bago muna natin mabawi yung ating pinuhunan or yung pinuhutan ng magulang natin sa atin. Na kaya pala, no sa 15 years minsan kadalasan no nakakapag nagkakaroon na ng sariling pamilya hindi pa nakapag payback sa magulang hindi ka pa na hindi pa nabibigay yung magandang buhay sa pamilya kasi bago mo ma ROI mabalik yung pinuhunan is kailangan mo nang trabahuhin yung ng 15 years ang masaklap pa doon after noon doon ka pa lang talaga totally mo enjoy yung 5,800 na pwede na, na pwede yung na mo. 'Di ba? And ito pa. This is a daily, no? Oh, kung ikaw by the way ito binigay ko din dito if you started 21 years old like me na nagtrabaho after graduate. So kung 15 years, so 36 years bago ako mag-ROI, 36 years old na ako bago pa lang ako mag-ROI, at that time, naku, tatlo na anak ko. Di diba? So, ganun, ganun yung realidad. This is real talk. I hope no, na, na mayroon kang maintindihan dito and maunawaan mo kung ano ba talaga yung choice of life mo. Kasi, uh, I believe lahat tayo may value ang buhay natin. Tama? May value ang buhay natin. Hindi matutumbasan ng anumang halaga ang buhay na meron tayo tama pero dahil sa ginagawa natin dito as an employee no meron tayong daily life value na makukuha merong presyo tingnan natin kung magkano yung price natin oh parang nilagyan natin ng price tag yung sarili natin yung buhay natin oh meron tayong daily sahod na 600 okay 600 ngayon, do, total daily deduction natin, 200. So, magkano na lang natira? At 400. Ililess pa natin yung daily expenses natin na 200. So, magkano na lang ang natira? Meron na lang tayong natirang 200. So, ito yung 200 na magagamit natin sa sarili na natin. Tama? So, yung 200 na yun, imaginein mo ah, kung nag spend tayo ng 13 hours duty sa trabaho natin, katumbas ng 200 pesos na nakukuha natin, magkano lang yung per hour natin? 15 pesos point 40. Yan yung halaga ng isang oras natin. Eh, syempre, bago mag, mag isang oras, meron tayong minutes. Yung 15.40 natin, i-divide natin sa 60 minutes. Kasi isang oras, 60 minutes. Yung per minute pala natin, ng buhay natin, is 0.25 lang yung halaga. Grabe. 25 centavos lang pala yung per minute ng halaga ng buhay natin. Eh syempre, bago mag-minuto, merong seconds or segundo. Diba? We still have 60 seconds para makuha natin yung 1 minute. And yung 60 seconds na yun is katumbas per second ng heartbeat natin. So, life, our time is really our life. Yun yun eh. Yung buhay natin is yung oras natin. Kaya napaka-importante na makita mo yung value ng buhay mo at ng oras mo. ba? Diba? If we have 25 centavos per minute, magkano na lang ang meron tayo per seconds? Actually, wala. Zero. So, ibig sabihin, ang bawat heartbeat natin sa bu ng buhay natin is zero price. Grabe. Diyan po natin makikita kung gaano natin binibigyan ng value ang buhay natin na nakukuha natin sa pagiging empleyado. Nothing. You are worthless kapag isa kang empleyado. Bakit marami? No? Maraming nagiging empleyado kasi hindi pa nare-realize yung ganitong computation hindi pa nakikita yung value ng life. Na kung saan, dahil binenta natin yung sarili natin, nilagyan natin ng presyo yung sarili natin sa pag apply natin. Na thinking or hindi natin nare-realize na wala na pala yung buhay natin. Okay? So, yan po yung nakita ko. Kaya ako nag-change ng career. <laughs> no, kaya ako nag-change. No, eh nakita ko sa pag sa ganitong system, it is really unfair system. Pero accepted program. Bakit? Kasi accepted program kasi ito na yung kinaugalian. Ito na yung nakasanayan. Ito na yung na mindset sa atin. Kasi no, kahit noong unang panahon pa, ang sinasabi ng matatanda na walang edukasyon no na hindi nakatapos is mag-aral kang mabuti para makahanap ka ng magandang trabaho. Mag-aral ka mabuti para mabago ang buhay mo. Kasi iba yung panahon nila sa panahon natin ngayon. Iba na ngayon. Maraming, maraming Chinese ang nagsasabi, mag-aral ka mabuti tapos, tapos hanap ka ng magandang opportunity. Hindi pagiging empleyado. Ang, ang sinasabi, hanap ka ng magandang opportunity. No, kaya no naintindihan ko to, alam nyo ang inalam ko, paano nga ba magkaroon ng magandang opportunity na kung is makukuha ko yung mga pangarap ko. Kasi ako bilang as, you, as human, meron ako mga pangarap sa buhay. Ikaw ba meron ka din? O, let like for example, ako po gusto ko syempre magkaroon ng sasakyan. Sabihin na natin, meron akong isang sa sasakyan. Bahay at lupa, of course. Gusto ko din makapag-travel para ex i-explore ang mundo, de ba? And of course, gusto mo magkaroon ng savings. Lagyan natin ng presyo yung bawat pangarap. Like for example, yung sasakyan is worth 1 million. Isang sasakyan lang. Bahay ko 2 million. Medyo maliit pa yan uh, travel, of course, hindi lang naman ako ang magta-travel since I have my family, no, i-enjoy namin ng buong fa family ang pag-travel sa iba't ibang bansa. Hindi lang isang beses magta-travel. Maraming bansa ang pwedeng puntahan. So, lagyan natin ng 1 million. And of course, savings account, no, na 1 million. So, let's say, itong total na to is 5 million. Ano yung pwede natin gawin para makam up natin yung 5 million na yan? Okay, so kung gagawin natin yung trabaho sa labas, let's say yung 5,000 na natitira sa'yo sa, sa sahod is nasa-save mo. Nasa-save mo, hindi mo nagaga nagagalaw. Nasa-save mo siya per month. Let's say you started 21 years old. At the age of 21 years old, after one year na ginagawa mo yung trabaho mo at nakakapag-save ka ng 5,000, meron kang 60,000 na savings. 60,000, ang layo pa para makuha yung pangarap, no? Okay, so let's move forward. Pass forward natin. 10 years after, sabihin na natin, 31 years old na tayo. So 5,000 pa din na iipon natin times 12 months. No, 60,000 yon Ngayon times 10. Meron na tayong 600,000. Hindi pa makakabili na sa sakyan, pero medyo malaki na yung savings. Pero, wala pa yung pangarap. Ngayon, move, move ulit tayo ng 10 years. 41 years old na. So, times, times 10 natin. Additional 600,000. That is 1.2 million. So, pwede na makabili ng sasakyan. Pero, 41 years old na tayo. We, still, we spend already our 20 years doing that job. Yung pagiging empleyado bago pa lang tayo makaka-avail ng sasakyan. Okay? O, move pass forward ulit tayo, 51 years old, meron na tayong 1.8 million na, na, ano na ipon. Hindi pa na, hindi pa makakapundar ulit ng another house kasi 1.8 million pa lang sasakyan pa lang. Ang nadagdag lang is ano, no? Um 600,000 o pass forward ulit another 10 years, 61 years old. Kaya pa magtrabaho? Usually, pag ganitong edad, kaya pa naman, pero pa-retard na. Pero ang savings natin makukuha is 2.4 million. O, dagdagan na pa natin. Kaya pa ba magtrabaho? But, in fact, ito papakita ko na lang po sa inyo. Kahit po umabot tayo ng 81 years old, ang savings lang natin na makukuha kung, kung sa loob ng 10, 20, 10, 20, 30, 40, 50, 60 years na pagtatrabaho natin is 3 million. This is the reality. Numbers don't lie. Okay? Ito is nakakasave ka pa ng 5,000 per month. Pero in reality, ako po in my 10 years, hindi ko po nagawa yan. Never po ako nakapag-save ng 5,000 per month. Kasi lagi po kung hindi sakto, zero po ang aking sahod. That's my reality. No, bumabawi na lang sa mga bonuses na kung saan napambabayad lang din ng, ng utang kasi dahil pag nag zero nangungutang, bumabawi na lang doon. No, so yun po, yan yung realidad na malabong makuha natin ng mga pangarap natin kung tayo ay magiging isang empleyado. So ano yung opportunity na pwede natin gawin? Alam mo ba may good news ako sa'yo? Good news dahil merong isang kumpanya No, nakatulad ng company dito sa sa pagiging sa employment system na meron sa labas is meron tayong tinatawag na network marketing system. Okay? Si I si am Worldwide is one of the network marketing company na merong sistema katulad sa labas na merong products and services na kailangang i pero, kay ayam Worldwide, hindi siya naghahanap ng mga empleyado. Ang hinahanap niya is mga business partner, makakasosyo niya sa negosyo, na tutulong sa kanya para ma-move yung products and services. Okay? At dito, dahil hindi ka naman isang empleyado, isa kang independent distributor ni ayam Worldwide, hindi ka sasahura ng salary. Ang income mo dito is commission-based. So, sa commission-based, ibig sabihin, Okay, is every time na matulungan mo si I am worldwide na ma yung products, may commission ka. In fact, meron po tayong three kinds of earnings. Three kinds of earnings. Number one is yung tinatawag na salary or yung fixed income. Na kahit anong sipag mo, no, is same pa rin yung sahod mo. Kasi fixed income ang meron ka pagdating sa salary salary income. Second is yung tinatawag na commission with allowance pero may kota. Ibig sabihin lang noon, bibigyan ka ng allowance to do the job, not to do the work. Kaya lang, hindi mo makukuha yung commission mo kapag hindi mo na-hit yung sinet nilang goal para sa'yo or yung sinet nilang kota para sa'yo. May numbers, may numbers ka na kailangan mong ma-hit. Pag hindi mo na it, yun, wala kang komisyon. So, mas sayang yun kasi wasted effort and time. Diba? Now, yung pangatlo naman, ito naman yung komisyon. Yung pure komisyon. Ibig sabihin, komisyon lang talaga. Pagka sinabing, pagka ginawa mo, pagka tinulungan mo si I.M. makamove ng products and services niya, bayad ka ng komisyon. Yun yung maganda dito. Kasi dahil hindi ka naman salary, hindi fix yung income mo. You have unlimited income. May nakapagsabi nga sa akin, bakit yan pinagtsagaan mo? Paano kung hindi ka makabenta? Wala kang income. Paano kung hindi ka maka, ano, makakuha ng tao? Di wala ka ding income. Napaisip din ako that time, pero one thing I realized, masipag ako sa trabaho ko dati masipag akong pumasok. Nakakapag-market din naman ako doon. Diba? Tinatapos ko yung trabaho ko the whole day. nag spend ako ng buong araw ko para tapusin yung trabaho ko. Pero, fixed income. Pero dito, kung dito ko ilalagay yung sipag ko, yung tiyaga ko sa trabaho ko, yung oras na ini-spend ko dati sa trabaho ko, dito ko is ilalagay at sisipagan ko gawin yung yung pinapagawa ni I Am Worldwide is mas malaki yung aking income. Kasi it's unlimited. Okay? Unlimited yung income na meron kay im Worldwide. Na kung saan may potential dito na magkaroon ka ng time and financial freedom. Yun po, yun yung nagustuhan ko kay I Am Worldwide. Diba? So, So, ano pa yung advantage kay I am Worldwide? Kay I am Worldwide, you have an equal opportunity. Equal opportunity na kung saan, kung ano yung pwede kay I am Worldwide, pwede din sa'yo. Sa labas kasi, kapag ikaw ay negosyante or, or nagtayo ka ng negosyo mo, di ba ang usually nangyayari is maglalabas ka ng malaking puhunan at dahil hindi mo naman kayang gawin ang trabaho sa, sa negosyo mo, hahanap ka ng mga empleyado mo na babayaran mo para tulungan ka na gawin yung mga kailangan gawin sa negosyo mo. Ngayon, pag nakapagpasok na ng pera yan at nabawi mo na yung puhunan mo, ano ang, ang pinaka-goal mo? Palakihin yung negosyo mo. It's either mag ka ng another business or magdadagdag ka ng mga empleyado mo na like, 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 for example, company A meron kang 10 employees, company B meron kang 10 employees. So meron ka ng total of 20 employees na tumutulong sa iyo lahat 'yan para magpasok ng pera. Alam mo ba ito ang pinaka sa pagnenegosyo? You need to leverage your time. Yes, at para ma-leverage mo yung time mo, this is the open secret. Okay? Open secret to na you just need to build your own team at organization. Kailangan mo lang ng mga tao na tutulong sa'yo para palakihin yung negosyo mo. At yung mga empleyado na yan, yan yung tinatawag ng company na team at organization. Yan yung network nila. Tama? Kaya na kaya no, ako marami akong kakilala, 5 years na sa nagtatrabaho, 10 years na nagtatrabaho, 20 years na nagtatrabaho, 30 years na nagtatrabaho, still same pa rin yung buhay. Pero yung yung kumpanya, yung may-ari, nandiyan na nagka, nagkaroon na ng malaking improvement sa, sa, buhay nila. Kasi na leverage sila. Di ba na duplicate nila yung sarili nila. Hindi na lang sila nagtatrabaho para sa sa sarili nila para magpasok ng income. May mga empleyado silang binabayaran para magtrabaho para sa kanila. At ang tawag sa mga empleyadong to, no, hindi naman sila hindi naman sila allow na mag, mag ano mag hire din ng kanilang mga employee. Tama, hindi sila allow. Kaya wala silang chance makapag-build ng team at organization dun sa pinagtatrabahuhan nila. Actually, this is we called active income nagbe-base lang yung mga empleyado dun sa tratrabahuhin nila alone. Nagbe-base sila dun sa sariling trabaho nila. Yun yung active income. While kapag ka dito ka kay I am worldwide, you have the equal opportunity. Kung ano yung pwede kay I am worldwide, pwede din sa'yo. Kung ano yung pwede sa company, pwede din sa'yo. Si sa I am worldwide, build lang din niya ng team. Tama? Gahanap siya ng mga business partners. Ikaw na business partner niya, pwede ka rin makapag-build ng sarili mong team at organization. You can build your own team at organization na kung saan hindi mo sila kailangang bayaran. Yes, ang kailangan mo lang, tulungan at turuan mo lang din sila kung papaano gagawin yung business or kung papaano sila makakapag-build din ng sarili nilang team at organization. Kaya naman dito, once na build mo yung, yung organization mo, katulad ng owners, ng company owner, you will have your own passive income. Dahil na-duplicate mo yung sarili mo or na-leverage mo yung oras mo sa ibang tao. Pero dito, hindi mo kailangang bayaran yung mga tao mo. Okay? Si company na ang bahala magbayad sa kanila. And this is the best thing na ginawa ko. Kasi because of this system, ito po ang nangyari sa akin. No? I am um, five years na akong ginagawa itong business. And former bank employee, Ruby Rank na dito sa company, a founder of Team Positive. And kumita na din tayo dito ng 6 million combined earning. Okay, and aside po sa kinita natin, meron na po tayong nakuha mga incentive from the company. Yes, namimigay pa ng mga incentives ang company once na na, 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 na hit mo din yung mga pa-incentive nila. Diba? Aside sa commissions mo, may incentives pa. And in fact, we have 13 ways to earn dito. okay, nakapag-travel na din ako abroad dahil sa sa ano generous na mentor na mentor, yung tao na tumutulong sa amin dito sa business, okay, namimigay din ng incentive. Iba pa ang incentive ng company. And nahit din natin yung incentive ng company na travel sa Singapore, na kung saan, Marina Bay Sands yan, na worth 50,000 per night, 5 days and 4 nights kami dyan. And ito yung pinakalatest na incentive ko is yung ating Louis Vuitton na bag na worth 200,000 bigay ng company na hindi ko na-experience lahat ng yan during my employment system. Pero dito, aside dyan, nakaproduce pa po tayo or nakabili pa tayo ng hindi lang isa sasakyan, kundi dalawang sasakyan. Isang Toyota Rush at isang Ford Mustang luxury car na worth 3 million. Ganon kaganda si I am Roadwide. Kaya kung ako sa iyo, try mong silipin, no kung papaano nga ba at paano ka rin matutulungan ni I am worldwide so again thank you so much for watching and please subscribe dito sa ating YouTube channel and also meron din po akong Facebook account pwede niyo po akong i-follow doon and sa akin TikTok account and also Instagram my name is Macy De Guzman and thank you so much God bless everyone Mommy